Welcome sa Mugs, Works and Hobbies This time subukan nating i-repair itong uh, globe at home prepaid wifi na router so wala itong power so repairable kaya so tingnan natin so habang ginagamit daw ito nagka brown out so yamang kailangan talaga no, ginagamit ito sa kanilang meeting nilagyan ng battery ng motorcycle kaya ang problema nagkabaliktad yata yung pagkabit ng battery so nag-spark syempre ano tingnan natin muna yung power supply kung okay 12.14 okay siya so wala problema tayo sa power supply niya tingnan natin, subukan natin ikabit yung power nya wala talaga, no? ayaw mag-on press ang power, wala talaga sira na yung selyo ng sim card pero yung ka unit, hindi pa yan. so wag muna nating sirahan kasi may warranty pa subukan lang natin tingnan kung ma repair pa no? pag hindi, edi okay lang tanggalin ang dalawang screws sa baba. So, pagkatapos matanggal yung dalawang screws, so, dahan-dahan lang pag-open ito. So, first time kung maka-open ng ganitong model ng router, maliit, maliit na, no? pinaliit. Mas pinaliit na nila. So, tingnan natin yung mga parts kung pwedeng i-repair. Kasi, bumaliktad yung battery. So, posible may nasunog or nagshorted na pyesa. 12 volts ba naman eh. Yun, open na. Ah. Ako, napakaliit ng laman. konti lang module na. Ha, ah, ha, ha. Continuity, mm -hmm. mm -hmm. Continuity setting. Ay, shorted So, yamang yeah, may shorted, uh, subukan nating hanapin kung anong component ang shorted. So, tinamaan 'to ng ano, mag, ng uh, baliktad na polarity 'no ng pagkabit ng battery. So yung iba meron silang tinatawag na shorted buster or oo. Sa akin gamit ko 3 amperes na adjustable power supply, yung bench power supply ko no, DIY ito. So matagal-tagal na rin ang pinagsamahan namin ang power supply na ito. So 3 amperes ito. So try nating ano subukan hanapin kung anong aling part or module ang umiinit. No? Huwag natin gamitin yung kasama niya power supply kasi pag makadetect yun ng overload, shorted, automatic, mag-off yun. So, ang gamit ko, linear uh, regulated power supply, no? transformer ito. Subukan natin lagyan ng supply, 13 volts para okay, mas mabilis uminit. Positive, yung sa gitna, yung hot. 'yung negative 'yung sa chassis niya sa shielding 'no. 'yan ang negative. Sundot-sundot. So umiinit 'yung wiring ng aking power supply, ibig sabihin talagang shorted. Pero iinit din 'yung din 'yung piyesa kung ano man 'yung shorted, iinit din 'ano. So kakapain natin pag hindi normal 'yung init, talagang mainit 'yun ng shorted na ito. 'yung module na ito. So nakabalot siya or mer meron siyang uh, shield no na uh, stainless. So posible sa loob nito IC ng uh, regulator na 3.3 or 5 volts din natin alam. Yan sobrang init. So natukoy natin kung alin ang ano shorted. So hindi ko muna gagalawin dito. Kasi baka wala akong pamadet. Sayang din may warranty pa daw. So, kaya di ko sinira yung kanyang selyo. No? Iwan ko kung i-honor. So, at least natu natukoy natin kung ano ang sira. So, di, di, ko gagalawin to Wala akong pamalit. Kaya, tandaan natin mga kaibigan, meron tayong boundaries. No? Pag wala tayong pyesa, wala tayong ano, makuha na na pyesa, wag na lang ituloy. Sayang din. Sayang din yung time, no? Para at least meron tayong ideya. Ayan, no? hindi ko sinira yung ano. Yung selyo yun niya sa screw. Pero yung SIM card, sira na eh. kung owner pa ito. Wala pa daw one month ito eh. Subukan natin maghanap ng schematic diagram nito. Kung meron tayong mahanap. So, tinan nyo rin kung paano mag-download ng diagram. So, try nating hanapan ng schematic diagram or service manual sa internet kung meron tayong makukuha. So ginamit ko yung aking cellphone no. Oh. Nag-screen record ako para mas komportable, mas malinaw kaysa sa i-video natin no oh, yung cellphone. So ito yung lang ang gamit, ang gagawin natin, punta tayo sa Google, ating uh, i-type sa search engine yung model number niya, Huawei b 312 3 na R939 service manual. So huwag kalimutan yung salitang service manual no. Kasi meron namang manual na setup manual or user manual. Iba naman 'yon sa service manual. No? So dapat uh, service manual. Ayun may na-suggest sa atin yung Google. Setup router. So ang manual na ito posible eh user manual lang paano i-set up. So, hindi yan. Hanap tayo sa baba pa. So, may madami, madami kasi nagtatanong kung paano mag-download. Sir, paano mag-download ng schematic diagram? So, ito yung gagawin natin lang. No? Simple lang. If may computer ka, edi sa computer mas maganda. So, this time, gamit ko cellphone. So, wala. Yung sa taas, mayroon GSM hosting. So international ano ito. Maraming mga member diyan. Member din ako diyan eh nung nagagawa pa ako ng cellphone. So try natin pasukin 'yan kung meron silang schematic. I-click lang no yung link. Iba na yung logo. Tagal na rin ako hindi nakapasok sa website nito. Na 2006 naging member ako dito. So, hanapin nyo yung Noymags na username dyan. Ako yan, ano. So, simula nung iniwanan ko yung cellphone repair, din na ako nakapasok sa site nito. So, kung papansin nyo, firmware ang naandyan or software ng uh, router. So, hindi pwede. Software kasi ito eh, no? Yung mga device kasi ngayon hindi gagana pag walang software walang firmware So firmware ito so hindi pwede labas tayo hanap tayo ulit So wala pa no mga ganito kasi bago kasi ito ay eh, b 312 bago to na LTE router So posible wala pang schematic ito So yun ang mahirap sa atin no pag walang schematic lalo na pag bago manganga pa talaga tayo So, huwag na nating pilitin kasi mauubos 'yung oras natin. Uh, may boundaries tayo, no, mga kaibigan natin. Pag uh, wala talaga makuha ng reference, di natin alam 'yung device, 'yung uh, isang set. Kahit anong research natin, wala tayong mahanap na reference. So, mas mabuti pang ERTO na lang, no. Return to owner na lang para iwas sa uh, problema pa. Okay? Ganoon na maghanap ng mga schematic. So, yan pinakita natin paano maghanap ng schematic na wala. So, this time, uh, subukan natin para sa ating mga nagre-request ng mga subscriber. Halimbawa, maghanap tayo ng schematic diagram ng TV. Pagpalagay natin, Aprodi. So, subukan natin maghanap. So, Google lang, no? Tapos, i-type natin, search engine, yung model. Halimbawa, sharp, aprudy, pagpalagay natin. Aprudy. Aprudy. Okay. Service manual. Yun ang ano dapat, yung keyword, no. Huwag kalimutan, pag sinabing service manual, maraming lalabas yan. Ayan ang dami suggestion. No? Dumabas na rin yung mga model. 21V-R70M. So, upload din, yan. FT95S. Ang dami yung. Oh. Upload din GA2. GA2, yung yan yung chassis number. GA2, GA4, GA6, mga slim fit na. GA8, uh, ayan. Mga slim na na sharp chassis na. No? So, nakapasok tayo sa isang website, Manual Slide. No? Lagi akong pumapasok sa website nito. Maraming mga diagram dito. Ang kagandaan yung mga isya na mga service, ano, mga TV set, no? Makikita natin dito. Ayan, no? ja 4 m ang chassis. Aprodi. So, ito din yung model na ginamit ko doon sa protection system, no? Kung napanood nyo yung video ko So, click lang natin. Download. So, nakita natin yung preview. Kung ano yung laman. Ayan na, downloadable na. Check natin yung I'm not a robot. I-click lang natin. Ayan. Tapos, get manual. Tapos, click download PDF. Download PDF. Click natin yan. Ayun, downloading na. So tingnan natin kung nagda download sa baba. Ayun oh. Ayan, downloading na. So forward natin para mabilis. 4.18 MB ang size ng uh, ng uh, file, no. So dapat may PDF reader 'yung cellphone natin or computer para mabasa natin 'yung dinadownload download natin. Yung ibang file na karar, na karar file siya. So, pinakamadaling unawain dyan yung parang nakalagay sa lata. So, para mabuksan mo yung file, mabasa mo yung diagram, kailangan mo pang bukas ng lata. So, gamit ka ng rar extractor. So, i- bubuksan mo yung nakabalot na file dyan. So, dapat may pabukas ka. No? So, pag nakarar file siya, dapat meron kang RAR extractor para mabuksan mo yung file. Kasi pag wala ka nun, di mo mabubuksan. So, may mga file naman na naka-PDF na, automatic, pag-download mo. So, mababasa mo na siya. Ang sa service manual, mapapansin nyo, yung mga initial settings niya sa service mode, no? Halimbawa, yung B19, ano yon Screen cut off. Yung B... Tingnan natin dito yung V size niya. So number 9 yata to sa sharp. Ayan, VO9 vertical size, mag-adjust tayo ng kanyang height, no? Vertical size niya. So, 'yun ang kagandahan sa service manual. Mas mabilis yung trabaho natin. Kaya suggestion ko sa mga technician, subukan nating bumili ng computer kahit second hand, marami namang mumurahin, ano? Online maraming ano, may 2000 meron ka na second hand. Hindi naman natin kailangan ng mabilis na computer. So kailangan din yung computer sa pagprogram ng mga EEPROM ng TV, no? Ng DVD, SPI. So malaking tulong yung computer. Pwede rin nating ilagay yung mga file natin, mga schematic diagram sa computer natin. Ang cellphone kasi maliit so masakit sa mata. Pag uh, computer, malaki yung ating uh, monitor, mas komportable tayong basahin yung diagram. Okay? So yan uh, yun na yun ang diagram. So naglo-load siya no. Magki-clear naman 'yan, i-zoom natin. So wait lang tayo. Ito yung IC na diniskas natin no, oh, yung protect niya P number no. 7 sa A d Ayan o. Ayan. So, sana nakatulong din ito, ang part na ito, no? Paano mag-download ng service manual ng TV or any device na ginagawa natin. So, maraming salamat. At uh, kahit pa paano sana ang video na ito ay nakatulong sa atin.